Good day mga idolo, ngayon ay kukuha ako ng asola dito na pampakain ko dun sa mga mga pato kasi matakaw na talaga sila sa feeds at saka yung mga darak. So ito, kailangan ko to para panghalo dun sa mga kinakain nila at saka pang merienda na rin nila mga idolo. So ayan, may timba ko dito, susulong na ako dyan. So ayan mga idolo, nakakuha ko ng isang timba. Kahapon ay nakakuha ako ng ng dalawa. So ayan, nilagay ko dun sa may trapal pan. So bali ito mga idolo ay na-introduce ko na sa mga pato. So gusto naman nila. Kaya ayan, kahapon dito ko nilagay yung yung unang nakuha ko dun. Tapos ngayon dito ako maglalagay. So ayan, nilagay ko na yung dito. So dito mamayang hapon pag magpapakain ako, dito na lang kukuha. So yan, gusto ng mga bibe kasi nga very nutritious din tong sola. So isa lang yung kinukuhanan ko pa lang yung kinargahan ko nung nakaraan na nawalan ng tubig, hindi ko pa nakuhanan, pero kukuhanan ko rin yun mga idolo dahil yun nga, kailangan ko magtipid, kailangan ko ng alternatibong pakain sa mga bibe. Ayan. So mamaya punta ako ng Kasilyan at ayan, makita nyo yung ibang progress doon. Hindi namin binibideo muna kasi sa isang araw na punta namin doon, so konti lang yung natatrabaho namin. Kaya natatrabaho ko kasi minsan walang si Kasin Don kasi naka-day duty siya at nagpapatanim kahapon ng ng palay. Si Kasin Reynald naman ay abala rin sa ibang gawain. Pero may mga konti-konting achievements naman doon, may unti-unting nagagawa kahit papaano. Yun. Kasi kaya nga nang sinabi ko, wala talagang budget. So kaya unti-unti lang. Ang lang yung kayang gawin at kayang ma-achieve sa isang araw. So hindi bigla-biglaan. So ayan, bukas ay kukuha ako doon ng asola. Ayan mga idolo, ayan, paro-paro. Ayan. So mamaya siguro kasi hindi ko rin sure kasi minsan wala akong panggasolina, hindi ako nakakapunta doon. Ayan. So ayan mga idolo, pupunta ako ng Kasilyan. So gagamitin ko tong parang kolong kasi dadaan ako ng pagkain ng kambing kasi hindi yata nakakuha si Enad ngayon dahil may ginagawa. So ayan, dadaan ako ng puno ng dahon ng Madre de Cacao diyan sa may malapit sa Barangay Hall dito sa may Kabungaan. Ayan. So dito ako kukuha ng Madre de Cacao. Madre de Cacao, tama. Ayan, malapit lang to sa amin, yun yung Kabungaan. So ito yung madaming Madre de Cacao dito.
So dito na ako kukuha. So may nadadaanan din ako dun sa sa Baljas, kaya lang dito na lang kasi hindi naman masyadong kinukuhanan dito. Ayan, kukuha lang ako. Ito yung nakuha ko, mga idolo. So madami pa dyan, kaya lang mahirap din kumuha. Pero okay na yan siguro. At baka mamaya may makukuha rin si Enad mamayang pag-uwi niya sa trabaho niya. Ayan, mga idolo. So papunta na ako sa Kasilyan. Kasi titignan namin kung paano namin gagawin yung kubo-kubo. Kasi mahirap magtrabaho kapag mainit. Yung kasing yung bahay ng kambing kasi hindi na namin matambayan. Ayan, mga idolo. So ayan, dito na ako sa Kasilyan. Ayan, papakita ko yung ibang mga nangyari na dito sa goat house. So ngayon wala kaming tatambayan, hindi kaya lililiman pag gumagawa kami. Kasi yung una naming ginawang building, ayan, yung sa goat house ay sa kambing na lang talaga doon. Hindi na kami makatambay. Ito yung sa manok. So balak namin dito kami maglalagay ng pansamantalang kubo-kubo, mga idolo. So ayan, naantayin ko lang si Cousin Donald para siyang magplano kung paano namin gagawin yung kubo-kubo. So ayan, ito yung mga kambing. Kuha ko na yung madre. So dito ko papakain sa mga kambing dito sa ayan, kung gusto nila to. So kanina pala kumuha si Cousin Donald ng dahon ng ng mangga. Ayan, bababa ko lang to. So ayan, kinakain na sila yung madre. So ito yung development namin dito. Nilagyan ko ng nilagyan ko ng bakod. Tong palibot nitong tong goat house. So para hindi lumabas itong mga kambing dyan sa umaga, para hindi sila makakain ng mga dahon na may hamog. So at the same time, para makatubo naman yung mga mga damo, kasi yun nga, limited yung papastulan dito. So kaya ito yung ginawa ko ngayon. Naman kasi itong mga mga kambing, may sapat naman yung mga binibigay ni Cousin Renald kapag naasikaso niya. So, sobra-sobra, kaya ganito yung setup ng mga kambing namin, na lang sila, nandito lang sila sa may specific place dito. So ayan, dito yung mga nagawa na namin, yung mga poste. So dito lalagyan din namin ng PRN. Yung PRN, itong net na ganito. So dito, ayan, dito, simula dito hanggang doon. Tapos yan para doon sa mga mga pato sa mga susunod na araw. So ayan, yung may PRN na ako, kaya lang pinahiram ko kina Uncle Rolly, kasi kakailanganin nila doon dito sa mga pananim nila na ito lasuna sa Ilocano. So ayan, kasi pinapasok ng mga yan ng mga manok
Kaya yun, yung pinahiram ko muna yung ano, yung PRN namin. So hindi naman kasi ano, full blast tong mga ginagawa namin dahil yun nga, paulit-ulit ko sinasabi na wala talagang budget. So pansamantala ito muna ang gagawin namin, no, itong gagawin namin na muna, itong lililiman namin. So ito yung gagawin namin na ano, na pansamantalang bubong, itong black canvas na galing sa Isabela. So yung kalahati nito ay nagawa ko noon sa ano, ginawa kong pad liner noon sa ginawa kong fish pond. So ito may sobra. So ito na lang yung gagawin namin na ano, na pansamantalang bubong ng gagawin naming kubo. So mahirap kasing gumawa dito mga idolo kasi ang init, sobrang init. Kailangan every now and then ay kailangan mong lumilim para ano, para kahit paano hindi ka matosta sa ano, sa araw. So ayan, ito yung mga ano, mga manok natin. So naka free range na sila. Ito yung mga manok, naka free range na. Kaya lang hindi naman sila pumapanta dito sa labas. Dito lang sila halos. Hindi sila masyadong nagkagala dito sa may ano, sa may labasan. Ayan yung mga manok natin. And, may mga ano, may mga malalaki na. So ayan mga dito. So ito yung mga ano, yung mga little by little na progress ng ano, ng ginagawa natin na farm. So supposedly itong mga manok pupunta dito na, kaya lang wala namang ano, wala pang ano masyadong tumutubong ano, tumutubong damo. So kailangan namin ng patubigan to muna, pero ngayon wala pang budget. Pero nasabi ko na kay Uncle Rolly na kapag may ano, may pera ako, may pera kaming ano mareremedyohan, ay papatubigan namin to para tumubo yung ano, so tumubo yung mga damo. So ang pinaka ano, ang pinaka natural na mangyayari na lang kung sakasakali ay pag umulan. So hoping na umulan para malibre sa ano, malibre sa patubig dito sa may ano, sa may compound. Ayan mga idolo. So mamaya tayin ko lang si Kasindolan. So dito kami kukuha yung mga, pero yung mga lumang kahoy ng mga bahay noon, yung lumang bahay. So ito yung mga kahoy niya noon. Ayan. So ayan si Kasindon doon. Dito kami kukuha ng mga ibang ano, kakailanganin namin kahoy. Medyo ano na, medyo inaanay na. May mga makuha pa dito mga pakinabangan. Ayan. So ayan, napag ano na, napagplanuhan na namin yung gagawin namin ano, kubo-kubo doon. Ayan. Ayan, hapon na naman mga idolo. So ito yung nagawa namin ngayon. So meron naming ano, liliman pansamantala pag gagawa ng ano, ng araw kasi sobrang init mga dito mga idolo. So kailangan talaga namin ng ano, konting shed. So ayan, at ano, ito yung mga nagagawa namin dito.
So, yan. Salamat sa inyong panonood. God bless us all. Amen.